siya sa Palo. Hindi. Magpapag sila. saan na siya din. Live chat. Wala ka chat. Cancel. Explore sa lahat ng kasunod kay Kain. Gusto na siya dito. Delay. Message. Ay, isa siya. See. Nga dili mo katigo mag-chat. Hay ate chat. Naglibog pa may unsaon na pag-chat. Hindi na ba ito ka-chatan? Alam ka diha. Mag-open pa rin ko din sa sa cancel. Mag-open pa guro ko sa cellphone sa hindi mo siya mo. So useless running ko sa keyboard na extension. Saan ako pagkabalo di? Saan ako pagkadungog na ako? So mag-on ko sa library. Diha. Yung ilang kaani. Sa try. Ikaw yun. Try. Daghapay ka. Kaya ako man siyang i-open sa usulay. O madungog ba ko? Kana ro diha. Ako na ulit yung gamito. Oo. Ano tao diha? Kaya naman ba mag-headset o wala? Hello? Ay, madungog. Diri siya madungog. Sa... Diri siya di. Okay. Atong i-try ang chat.
so camera ra gyud ni usa day. Sana? Masa di ba? Welcome po at Charot question Ate Cha, thank you. At welcome din po at Those Twins TV. Tingnan ko pa. Those Twins TV. Ate Cha, thank you sa pagtambay. Let's sleepy. Dalgona milk tea at garden mode. Hi Roasters TV, watching po ako ngayon sa inyo. Thank you po sa pasok.
Gusto niyo bang mag-storytelling ako? Char. Mag-storytelling daw. Parang expert. Expert sa storytelling. Solid supporter Jabroni. Hi. Thank you for stopping by. Thank you for your unending support in all aspects. Physically, financially. Jabroni Gulabon. Let's help each other. Yeah, guys. Puntahan na natin si Jabroni. Okay ka lang. Jabroni, tagisan po kayo. Tagapakuan din po ba kayo? Kilala niyo ba si Cheryl? Mm-hmm. Oo daw. Thank you for your support, Jabroni. Jib. Switch account. Matulog ka na, Jabroni. Ako nang bahala dito. I believe in hurts when we cry.
take you to the place. Excuse me for a while. Hi, Delise. Thank you very much for stopping by. Thank you, Ate Liz. Nakabahan ako dito. Nahihirapan ako mag-Tagalog. Thank you po at Ate Liz Vlogger TV. Jiboni Bulahon, andyan ka pa po ba? Charot Yes Channel. Meron po tayong very supportive na pumasok na kaibigan. Si Ate Liz Vlogger po. Ate Liz Vlogger TV. Puntahan niyo po siya. Napaka-supportive po niyan. Huwag na. Wag. Ano ba to? Ano? Wag mo na pong i-share. Kasi po na. Ay, sige po. Go, go, go. Sige. GC Guide, hello. Hello po sa inyo. Pag-flex kung nakikita mo ko. Natin na. Check ko. GC Guide. GC Guide, more energy. Hindi ko po masyado marinig. Sorry. Good evening at JC. Sorry. Okay, sige. Hello, hello po. Magandang gabi po, Ate Cecil Bulawan. Thank you po. Thank you for... Maraming salamat po sa pagpasok. Po, third LS ko pa po ito, kaya kinakabahan po ako. Hindi po ako masyadong sa live. Sige, JC Guide, pwede ba mag-isa dito, ma'am? Sige po, si Ate Liz Vlogger TV po, napaka-supportive po niyan. Puntahan niyo po, pakipunta po sa kanyang channel. I-play ko lang po yung JC Guide. How to make your own wall effect. How to make your own wall effect. Pasensya na po kayo. Hindi ko po masyadong At least Vlogger TV, Louie ka host. Internet pa ngayon. So,
Subaya na pong kanina. At least, Vlogger TV, loading ka host. Oo nga. Ano yung weird? Yes po, kasi marami pa pong nag-i-internet ngayon dito. Kaya, Day Marian, andyan ka pa po ba? Si Ate Liz Vlogger TV po, napaka-supportive po niyan at napaka-legit. Puntahan niyo po yung channel niya mo. Ano na po siya? Thank you, Ate Liz. Thank you so much po. Marami kasi daghang mga internet diri ko dito. Sorry kaayo Shuki. Loading na po siya. Ano yung internet? Kung dito sa Saan ba po? Inday Marian, are you still there? Thumbs up po, please. Tend to learn. Guys, may bagong pasok tayo. Hi po, Tend to Learn. Good evening po sa inyo. Meron po tayong mga kaibigan po, sina Ate Liz Vlogger TV, si Cecil Bulabon po, Jebron Lee Bulabon, JC Guide, at saka si Charot Yes Channel po. Pwede din po kayong maglapag ng link para mas madali po siyang mapuntahan, para mas madali mo po mapuntahan. Thank you po sa pagpasok. Yun po ba? Paano po yan? Hindi ko po alam. Sige
Ang paglagay ng jacket. Ako, Ate Liz. Click mo lang name. Okay. Tapos, ano po yung option? Report, remove, put user in timeout, hide user in this channel, add moderator. Click mo lang name. Okay. Yung mga bagong pasok po, pasensya na po kasi hindi ko po ako masyadong um, hindi po po ako masyadong magaling sa mga processes. Thank you po Ate Liz Vlogger TV. Maraming salamat talaga sa natatawa ako sa sarili ko. Okay, thank you so much Ate Liz Vlogger TV. Ayan, okay na siya. Medyo brownly naman. Okay. Help po talaga. Thank you so much po talaga, Ate Liz. Huho ako una mag-jacket. Sana Ay,
Gusto niyo bang mag-discuss po tayo tungkol sa economics? Tungkol sa halaga ng pera? Just comment down below. Char. Oh guys, may bago po tayong pasok. Hello po sa inyo, Raymond Vlog was hello guys, hello din po sa inyo. At least Vlogger TV, andyan po kayo. Charot Yes Channel, at siya, meron po tayong bagong pasok. Pwede na pong puntahan siya. Sige. Mag-charge. Kay Raymond Vlog, Wazalak, pwede po kayong maglapag ng host, ng link, para mas madali po mapuntahan yung channel niyo. Raymond Vlog, Wazalak,
Thumbs up ka na, host. Thank you so much po. Thumbs up. One second. Raymond Vlog, are you still there pa po ba? You may, pwede niyo pong ilapad yung link niyo po para mas madali pong mapuntahan yung channel niyo. While tungkol sa teorya ng pangailangan ni Abraham Maslow, ang ginamit ko pong aklat ay ang economics na para po ito sa mga grade 9 ngayon. Ngunit, useful din naman po ito kahit hindi na tayo nag-aral. Parang ano na lang po, refreshment. At applicable din po ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Okay, ayon kay Abraham Maslow, mayroong limang pangailangan ang isang tao na kailangan po niya makamtan. Para magkaroon siya ng kaganapang pantao, yung tinatawag natin full confidence sa sarili. Tama po ba? Wala yata akong ganyan. Andyan. Dahil salamat at Liz. Napaka-supportive niyo po. Okay, ang una daw na kailangan physiological. Yung mga physical needs niya, kailangan daw po itong mabigay sa isang tao. Ito po yung
nakapaloob po sa pangailangang physiological o yung physical needs natin ang mga pangailangan natin tulad ng kain, tubig, hangin. Kailangan din nating matulog. Kailangan natin na magkaroon ng kasagutan at ng tirahan. Ayon kay Abraham Maslow, na kapag nagkulang ang mga pangailangan sa mga ito, ay maaaring magdulot ng sakit o humantong sa pagkamatay, which is true naman po. At least, huwag ka na po makinig. Thank you po sa pagtambay. Ito po yung pangailangang physiological again. Again. Parang nagli-lecture. Ito yung mga bagay na kailangang magkaroon ang isang tao para mahina ang internet connection, laban lang. Okay? Ang pangalawa naman na kailangan magkaroon o maibigay sa lubos na kaganapan, ang tinatawag na jar. Ay ang pangailangan ng seguridad at kaligtasan sa maliban po sa pagkain, tubig, tirahan, hangin, pagtulog. Kailangan din i-feel po niya na mayroon pong safety o yung seguridad sa kanyang paligid. Kailangan niya ma-feel na ligtas siya mula sa mga taong nakapaligid sa kanya at hindi lang sa mga tao, sa mga bagay na rin na nasa paligid sa kanya. At ang pangatlo ay ang pangangailangang panlipunan. So, siyang sense of belongingness. Kinahanglan po di ay na ma-feel sa usa ka tao na siya'y nabilong siya. I say nabilong. Maka-feel siya nga kauban siya or ga-exist siya. Kaya maka-boost po na sa iyang self-confidence. Padayon na ba ko? Padayon na ko yaw-yaw? Huwag nag-learn na po ko na ako. Ako ra pa yun. Sige, paminaw siya buha kay mag-crease ko na nagkahuman. Ang tao. Just kidding. Para pawala ang iskakulba. Kaya wala na akong mahuna-huna ang buhat. Pwede ko maayo mo-shout out. Sayo na ng multiple choice, technique, kinahangang identification. Okay, so going back, balikan natin. Ang una ay pangailangang physiological. Pangalawa, pangailangan ng seguridad at kaligtasan. Pangatlo ay pangailangang panlipunan. Kung nakamtan or
kanang nahatagan taan na tagaan ta pagkaon, balay, natay makainom ta og tubig. Sakto ba? At naka-feel po ta og safety sa atong palibot. Ang naka-feel ta og belongingness gikan sa mga tao sa atong palibot, maka-feel na ta, maadto na ta sa number 4, which is pagit ng respeto sa sarili at respeto sa ibang tao. So, kung natagaan ta atong first, second, or third na aspects, kung aduna ko natay saktong pagkaon, aduna tay seguridad, aduna tay belongingness, sa number 4 diha nato ma-develop. So, ito yung paggamit ng respeto sa sarili at respeto ng ibang tao in Philippine language. Okay. Marunong na siyang, ang isang tao ay marunong nang magrespeto sa kanyang sarili at rumispeto na at marunong din siyang rumispeto sa ibang tao. Ngunit kapag hindi siya nabigyan ng mga sapat na pangangailangan mula sa number 1 hanggang sa number 3, which is yung sense of belongingness, doon po yung parang hindi po masyadong mabuboost ang kanyang self. Ang pinakamataas na antas ng kanina siya man siya makafeel ang tao nga naa din siya dignidad. So once mahatag niya ang gikan sa first, second, third, or fourth level, ma-attain na niya ang gitawag o kaganatang pagtao o yung nga na siya eksaktong self-confidence, na siya respeto sa iyong kaugalingon, na siya wisdom. Kabalo na siya kung sa maayo o dili maayo. Am I right? Am I right, Jabrumi Balawan? Are you still there? I know you are a political science graduate, so if I am not explaining it right, can you please explain it to us? What shall I do next? I need more time. I need more watch hours. Shall I explain to you the importance of the equilibrium between demands and supply? Or what do you want me to do? Shall I dance? Shall I sing? Salamat sa pagtambay, guys. I hope you all are entertained. Wala naman akong talent sa pagsayaw, wala din akong talent sa pagkanta. Ano pa yung talent ko? Ang talent ko yung i-entertain yung sarili ko. Kawawa ka naman parang kinausap ko na yung sarili. Ay, Jabrumi Balawan, andyan ka pa pala. Mag-multiple choice na lang ako. Okay, ready na? Ready your one port. Okay, number 1.
Number 1. Ready? Ang unang tanong. Number 1. Bakit andyan ka pa? Hindi naman ako entertain. Ito. Okay guys, thank you po talaga sa pag-stay. I'm very grateful sa presensya niyo. Mag-i-skip na tayo. Naaalala niyo po ba nung sa high school tungkol sa relationship ng demand at supply? Because I'm learning now. Yay! I'm back. Jubenle, are you still there? Tayo magki-quiz. Ano i-explain ko? RR Kambal. Hello, shout out. BG lang, thumbs up na. Hello, Ted. Salamat. Michelle, salamat eh. Ayaw rag paminaw. Magkaawa lang. Napos at least ganyan te supportive kayo mo daghan kayong salamat. Yay! Meron na po ako. Ano bang i-discuss natin? Ano bang gusto niyang pag-usapan natin, guys? Yung background noise, guys, sa TV po yun. Maalaala yata. Maalaala mo kaya? Nanonood din po ba kayo ng ganun?
Lee's Vlogger TV, daghang salamat. Loading ako ang internet connection. Saan naman po akong i-discuss? Wala na po ko pabalawan sa akong buhaton. Lord, help me. I-BG ko lang, RR Kanda, i-BG ko lang itong isa kasi pinay kay arangkada na pagkuskus niyo lang na danin ko. Sige, dagang salamat yung pinay pasensya niyo. Isang sumako. Na cooperate. Thank you, Tisha. Thank you, Telis. Thank you, Ate Cha. Ate Cha, andyan ka pa ba, Ate Cha? Si Ate Liz Vlogger TV, Ate Cha, at si RDS Mix Vlog. Parang hindi pa po kayo connected sa kanila. Napaka-helpful po nila talaga. Napaka-supportive. Ate Cha, go, go, go na. Puntahan mo na sila. Storytelling na lang po daw. Kaya parang mas okay man ang tingin. Magsigil akong storytelling. Kaya ko mag-discuss. Excuse me for a while. Mm-hmm. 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 Dali, uy. Tell me a story.
Okay, so while waiting for that time, I will be telling a story entitled A Wild Goose Chase. This is the story about Philemon and Bosses, and this has been retold by Geraldine McCarran. Okay. Do you know a person is always friendly and generous no matter what the circumstances? In this story, a good natured husband and wife are rewarded when they receive special guests into their home. Okay, so kanina istorya guys, kabahin ni siya sa banag asawa, nga wala sila anak, dayon, mangkiluyon kaayo sila o mga miguhonon. Dagan sila amigo. So, atong tanawon kung unsa lay ilahang reward sa ilahang pagka manggiluyon o maka-amigohonon. Okay, but before that one, guys, let me emphasize that this story is just a myth. It didn't happen in a real life situation na actual tao dyan sila, dili siya actual or real na mga tao. It's just a myth. O a myth. Okay. Let's begin. A knock at the door. A pair of passing strangers, Philemon and Bosses, did not know the two men on their doorstep, but they had never yet failed to offer a warm welcome to anyone who called at their little cottage. So naay nanuktok sa ilahang balay ni Philemon o ni Bosses. Si Bosses ang asawa, si Philemon ang bana. Dayon, pag-agri nila sa gawang, ang ilang nakitaan, duha ka lalaki. Wala nila nailhi. Dili nila kaila. Kamo, kung dili kaila inyo kang pasudlon. So, atong tanawon kung unsay ilang gibuhat ni Philemon o ni Bosses, kung ila bang gipasulod ang duha ka lalaki. Okay, let's proceed. Come in, sit down. My wife will cook you supper, said Philemon. So, ilahan gipasulod ang ilahan gipalingkod. Dayong niingon si Philemon na ilaha na lutuan siya o sila o panihapon sa iyang asawa nga si Bosses. His wife tugged at his sleeve. She did not need to say more. Both of them knew there was no food in the house, not a bite. Bosses and Philemon themselves had been living on eggs and olives for days. There was not even any bread. Okay, so gikubit ni Bosses si Philemon. Kay kabalo silang duha nga wala na sila lutuonon. Pero ni-offer pa si Philemon sa ilang duha ka visitors nga lutuan sila panihapon. So, nagsinyasanay, ora sila na sinyasanay na unsay atong lutuon na wala namang ganit tayo lutuon at tuon na lang sige kaon na lang is itlog na lang. Wala na tayo pan. Okay, let's proceed. Philemon smiled sadly at Bosses. She smiled sadly back. It's the goose, is it? He said. Okay, so nagkatanawanay silang daha o nagka-smile sa usag-usa. Ay pareha sila nahuna-hunaan na ang ilang lutuon para sa panihapon ang ilang nabilin nga usa ka buok, goose or kanang bibi. Usa ka bibi na lang ang ilang nabilin nga hayop.
Nga willing pa nilang lutuon para sa duha ka bisita. The goose it is, she replied. Cleo was all they had left. So the name of the goose is Cleo. Si Cleo na lang ang ilang nabi. She was more than a pet, than a farmyard fowl. Mura na po bali, si Cleo, mura na siya ilahang anak-anak. Kaya wala na sila, wala na ilaing nabili nila. And yet, guests are a blessing sent by the gods, and guests must be fed. So Philemon fetched his sharp axe, and bosses began to chase the goose, trying to drive it into the cottage. Pero ni-decide sila nga ihawon ang ilahang goose para ilang ipakaon sa ilahang duha ka visitor. So how kind-hearted are they? Sila gani nag-amto sila og itlog, wala nila giihaw para nila. Pero pag abot sa duha ka visitors, ilahang ihawon ang ilang gusong sa Cleo. So very hospitable. Jupiter sat back in his chair and waited patiently for dinner. Do you think we should help? He said to Mercury, hearing the commotion in the yard. So one of the visitors is Jupiter and the other one is Mercury. So for those who do not know, si Mercury o si Jupiter are gods na powerful ni sila na sila power na gipossess sa Greeks and Roman literature. So muna silang ilang Diyos. I know we shall have a wait, replied Mercury. So naingon siya ni Jupiter nga kabalo ko sa nangitabo, maghulat lang ta. Here, you try, said Bosses, passing the axe to Philemon. So kay si Bosses, wala man niya makuha wala siya nakadakop sa goose. Di man niya kadakpan tong bibi. Iyang gihatag iyang atsa ni Philemon sa iyang bana. Og naingon siya nga, ikaw sulay kuno basin og ikaw na makadakop ani. The goose was squawking, Bosses was yelping, and Philemon was coughing as he ran about wielding the axe. So gilagas ni Philemon ang ilahang bibi. Nagkwak-kwak ang bibi. Diyang si Bosses nagsagit nga gasunod. O si Philemon gaubo-ubo nga gasunod or nga gaisa-isa sa iyang atsa para maigo iyang gisulayan og igo ang goose or ang dansa. He struck at Cleo, so iyang gisulay og igo, but the goose moved. Wala niya naigo kay nakalihay ang bibi. And he demolished a bush. Sa imbis nga ang bibi mo iyang naigo, ang iyang naigo nanuan ang kahoy nga ilang igsulog na asa ng kilid. Okay, let's proceed. He swung again and hit the wooden pail. Ngisub siya buna sa iyang atsa. Pero again, wala niya naigo ang goose. So, the goose shrieked with outrage, then with terror, and slapped about on her big triangular feet, plat, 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 skidding into their homemade abode
piled high with flowers, into the fish drying wrap, into the washing on the tree. So, galupad-lupad ang galukso-lukso, lupad-lupad ang bibi kay dili siya di siya lang yang gibuhat ang tanan nga makalikay siya nga dili siya maiyaw sa iyahang amo. So, lupad, ambak-ambak, lupad. While gahulat si Mercury ug si Jupiter, nakabalo sila sa commotion nga naanay gadakpanay o baby sa likod sa balay. Niingon ang usa nga god. "Think we should go?" said Jupiter. As he and Mercury listened to the wild goose chase and their hungry stomachs growled quietly. So, ana si Mercury ni Jupiter sa usa pud ka god. Saman mamauli na guro ta. At last, Philemon and Baucis cornered the goose against the cottage door. So, dugay nilang dinakpanay sa ilahang bibi, ilahan na yung nadakpan ang ilahang gansa. Her orange beak cape, Philemon raised the axe, and Cleo bolted backward into the shack, running around the room like a black-footed pillow fight until she caught sight of Jupiter. So, na-corner na nila ang gansa. Sa time na punalan na siya ni Philemon sa iyang axe, sa iyang atsa, nakaatras na po si Cleo hangtod nga ihang nakit-an si Jupiter, ang usa sa mga visitors. Now, animals are not so easily fooled by disguises, and although Jupiter and Mercury were dressed as peasants in woolen tunics and straw hats, she instantly recognized the king of the gods and threw herself on his mercy. So, ang mga animals kuno, unlike sa mga tao, ang mga animals, makailag sila kung kinsa na siya. Bisan kung gadisguise pa siya, kung gasuot pa si Jupiter o Mercury o mga sinina nga busluton, kanang mga sinina ang gutay-gutay. Although si Baucis o si Philemon wala sila kailangan, gods di ay ito, mga powerful being di ay si Jupiter o si Mercury ang ilang bisita. Pero ang goose, nakaila siya nga ang gods to si Jupiter o si Mercury. So, neck outstretched, eyes bulging, she ran straight between his knees and into his lap. He was overrun with goose. 1,000 pardons, friend, gasped Baucis, crawling in at the door. Her hair stuck with goose quills. Would you take an olive while we wait? So, ang goose, nagpaduol siya sa duha ka gods and goddesses. Dayong nagpakiluoy siya nga luwason siya gikan sa pag-ihaw niya ni Baucis o ni Philemon. Wala nakabantay si Baucis sa gibuhat sa dak. Okay, so we're back. Wala nakabantay si Baucis nga si Philip nga ang dak or ang goose, nakabalo na siya nga God di ay itong nibisita nila. So, nayana si Baucis nga wala ang mapalihog, pwede ba og olive oil, olive raon sa aning kaunon. Okay. Jupiter stroked the goose, which stood waggling on his thighs and spat out a few feathers. Shield me, save me, in the language of geese, na napakaluoy siya sa duha ka gods. Jupiter tickled it under the beak. Your hospitality is a marvel, dear Philemon, gentle Baucis. In all my long travels over the face of the world, I have never met such unselfish
hosts. Here is your only goose, and you were ready to cook it for us. Your generosity surpasses that of the gods themselves. So, ano siya, yung giingnan ni Jupiter si Philemon o si Baucis. Nga sa tanan nilang napuntahan, dapat hindi na sila punta sa tibuok kalibutan. Pero wala pa sila nakahinagbo og mga ah, tigbalay nga unselfish nga andam ihatag ang tanan nga dili ako. Here is your only goose. Usa ra kabuk ang inyuhang gansa pero andam ninyong lutuon ni para namo. Hospitable ko na kaya sila. Now, sir, said Baucis sternly, you may be a guest, but I have no ill spoken of the gods in this house. Though we have a little to offer, the gods have been good to us, have they not, my love? They have, said Philemon. Mercury concealed a grin. And they shall be good to you ever after, declared Jupiter, rising to his feet. He rose and rose till his head touched the rafters, and his face brightened till the room was light as day. His disguise fell away, and Mercury folded it small and smaller till it fit inside one fist and was gone. As you see, I am Jupiter, king of the gods, and this is my messenger, Mercury. We like to travel the world and visit the people whose sacrificial smoke perfumes the halls of heaven. But travel where we may and stay where we might. We never met with such hospitality as yours. Hey, we have a visitor. Not at all. Thank you for visiting. Maraming salamat po, Nikius. Yes, let me check. Welcome to our humble abode, Nikius. Okay, thank you for passing by, Nikius. Okay, where are we? So, as you see, I am Jupiter. So, si Jupiter. Yung giingnan si Baucis and Philemon. I'm still listening to the music of Nikias. They're very good at creating music.
King of the gods, a chest of sea treasure from the vaults of Poseidon, wings to fly, or the gift of prophecy? Nay. Mercury looked uneasy. He had seen the greed and ambition of mortals all too often. These mild-looking couple would probably demand to be gods and to dine at the table of the gods, would ask for immortality or the manner of stars wide as the Milky Way, spelling out Philemon, the philanthropist, Baucis the beautiful. Baucis looked at Philemon. Okay, let me read again in the paragraph where I left earlier. Okay. As you see, I am Jupiter, king of the gods. So, gipailana ni Jupiter gapailana si Jupiter ni boses of ni Philemon nga gods si ay siya, nga gods sila ni Mercury. And this is my messenger, Mercury. We like to travel the world and visit the people whose sacrificial smoke perfumes the halls of heaven. But travel where we may and stay where we might, we never met with such hospitality as yours. So niingon si Jupiter nga wala pa sila nakasulay or wala pa sila nakastay sa usa ka lugar nga adunay mga unselfish hosts and very hospitable hosts nga andam nila nga i-offer tanan para sa ilang visitors. So niingon si Jupiter, name any favor and it shall be your reward. So niingon siya nga, ingna lang ko kung unsalay inyuhang ang pangayoon. Ako nang ihatag ninyo. A small kingdom, perhaps? A palace? A chest of sea treasure from the vaults of Poseidon? Wings to fly? Or the gift of prophecy? Name it. So, gipapili sila ni Jupiter. Mercury looked uneasy. He had seen the greed and ambition of mortals all too often. These mild-looking couple would probably demand to be gods and to dine at the table of the gods, would ask for immortality or a banner of stars wide as the Milky Way, spelling out Philemon the philanthropist, Baucis the beautiful. Baucis looked at Philemon, and Philemon smiled back, and our greatest joy in life has always been to worship at our humble little altar out there in the yard. What more could we ask than to go and doing that? Oh, and both to die at the same hour, so that we may never be Baucis and I. So ang ilaharang gipangayo ni Jupiter ug ni Mercury nga magkadungan sila og kamatay. Jupiter complained of a speck of dust in his eye and went outside. He could be heard blowing his nose loudly. When he danced through the door, his eyes were quite red-rimmed. Come, priest and priestess of my shrine, your temple awaits you. All of a sudden, the drafty, ramshackle little hut disintegrated like a raft of leaves on a river. Around and above it rose the pillars of a mighty temple. The simple cairn of stones that had served for an altar still stood there. Okay, so again, ang ilahang gipangayo ra na magkadungan sila og kamatay aram forever ra silang magkakuyog. So wala sila nangayo og laing treasure gawas na worldly treasure wala nila gipangayo. So ang gibuhat ni Jupiter, ang ilahang altar nga simbahanan ni Baucis ug ni Philemon, iyahang gipatyadaan gikan sa
Simple ra kayo siya. Gihimo niya og marble floor and from that floor rose 40 marble pillars cloaked with beaten gold, supporting a roof gilded with stars. Okay, so ang lesson nga itong first story is being the beauty of being unselfish and being hospitable. Nga wala kay gipili nga dawaton kung pobre ba siya o dato. How nice it is kung tanang tao sa kalibutan paliha lang ni bosses at ni Philemon. Simple ra kay lang wish. Wala sila nangayo o dugang nga kabtangan para madalo sila. I love this story. Thank you so much for watching, guys. Ako nang i-end ni siya because it's already late and I need to sleep. Hopefully next time you will join me again. Thank you so much.